YouTube, mga Aging Chinchef, dito din tayo. Bali, yung panggilid natin ang ayusin natin, kalilinisan natin. Bali, kakapitan natin ang torsion controller at magpapalit tayo ng straight 4 grams. Para matsik, para medyo gumanga naman ang konti. Dun nga pala sa background sounds natin, salamat nga pala Delegado Uno sa lahat ng mga TBS na ano. Okay. Pagbaklasin ko na mamaya, papakita ko na lang sa inyo. Okay mga YouTube, mga Game Changer, baklas na po natin. Okay mga boss, para mabaklas natin to is kailangan natin ng Y tool, yung mga pangkalan dyan. Tapos dito yung nut dito is 22. Mas maganda kung may socket yun na ganito. So 22, ito naman 19. Bali naluwagan ko na siyang hirap, tigas. Ito yung stock pa rin na bola natin. Okay naman siya. Bali kung makikita nyo sa pagkakalkal, kalkal pa ah. Shoutout nga pala kay Lolo. Yung bola hindi nga talaga kakalog-kalog pag nasa high RPM kasi nga hindi na wala tong guide. Tama nga si Lolo. Yan. Hindi siya kalog, ganyan lang siya. Okay? Yan, check muna natin lahat. Check muna lahat ha. Ito yung torque drive. Ang gamit ko is ito. Ito, 49, 39, 41. 250 to sa ano, sa mga suking tindahan. Yan po, nag-regrease na rin po tayo ng torque drive natin. High temp po yung ginamit natin. Top one high temp. Kasana natin. Bali, itong torsion controller po, dito natin siya ilalagay. Tapos itong spring, yan po. Ganyan po siya. Okay? No!
Tingnan lang po ha. Pindot. Okay. Yan na po. Bali mga game changer. Bali yung stock na bola is 92.7 grams sa pulley. Yung bola natin, yung stock niya. Tingnan natin yung ipapalit natin. At ito naman po yung sa JBT na 14 grams. Yung apat niya is po 83.73. 13.97 lang kung nag-iisa. To 14 sakto. Ang isang stock bola po is ang timbang niya ay 15.52. Iba-iba rin po yung timbang niya, no? Okay po. Bibigay ng mga makabuluhang awit. Tuloy-tuloy sa pag- Okay mga YouTube, tapos na po. Naglagay din tayo ng magic washer na sinasabi. Yung ganito. Then hindi siya mapagpag kanyang belt, sakto. Yung sampa niya okay lang din. Maigpit na lahat, tornilyo, lahat. Okay na po. Testing na lang to. Salamat mga ka-YouTube ha. Good day mga ka-YouTube, mga ka-game changer. At balito na yung last part po natin ulit sa panggilid natin. Shoutout nga pala kay Lolo Burr Works at kay Ngarod TV, dahil yung talent nyo na pinagsama ko na para sa akin lang, naging tagumpay naman sa kanya, sa body ko. Bali ang set ko is yung kalkalpa ni Lolo Bear, tapos yung pinaliwanag ni Ngarod TV, pinagsama ko, pinagkumpayin ko yan. Doon sa kalkal ni Lolo Bird Works sa kalkal pa niya, tama yung sa dinadaanan ng bola eh. Pag hindi talaga maalog, hindi masisira talaga yung bola mo, hindi siya ganun magkakanto. At doon naman sa bola, nagpalit ako ng 14 grams from 15 grams to 14 grams. Tsaka nagkabit din ako ng torsion controller. Stuck ang center spring ko at saka lat spring ko. Bali sa pag hindi naman siya ganun kalakas umiyak, konting piga pa rin, parang 800 rpm pa rin siya eh. Bumubuka agad yung lat spring ko eh. Konting piga ko pa rin, umabante na ako. Yun nga lang ang nadagdag ngayon, umaba yung primera, segunda, tercera, kwarta ko, pero nasa loob pa rin ng power band ng motor ng clip natin yung na-set ko. Ibig sabihin hindi siya iiyak bago sumibat. Pagka konting piga mo pa lang, sisibat na siya, pero mas mahaba sa kaysa sa stock yung primera, segunda, tercera, kwarta. Pero automatic daw, wala siyang cambio na ganun. Yung gear issue na ang pinag-usapan natin. At sa ginawa ko, yung torsion controller, yung 800 na stock na, halimbawa 800 rpm yung stock na spring natin, naging 850 siya or 900. Kaya tamang-tama lang. Stock yung clutch spring, center spring stock, naglagay lang tayo ng torsion controller. Iba yung hatak niya ngayon kaysa nung hindi ko pa nalapalitan ng bola tsaka yung torsion controller. Mas naging ano siya, mas naging aggressive siya. Ang pagpapakalkal kasi,
ba, stuck ka, nagkalkal ka ng pulley, hindi naman pwedeng humaba, nag-top speed ka agad, hindi. Ang purpose lang ng kalkal, sa aking pagkakalam, tsaka pagkakaintindi, is mapapabilis mo lang yung makuha yung top speed mo. Ngayon, kung gusto mong madagdagan top speed mo, eh merong modification na iba na panggilid lang din. Unang-una, siguro, yung center spring, isang bagay din yun na medyo yung medyo mapapalagdan niya siguro. Nagkabit din tayo ng magic washer, yung pinakamaliit lang niya. Kaya medyo maganda rin yung mas aggressive yung arangkada niya. Pero inobserbahan ko kung sa bandang gitna o dulo nawawala, hindi naman. Maganda yung ano sa ganitong katawan ko, maganda yung 14 grams na bola na nagawa ko para sa kanya. Mula i-stack na 15 point something, ginawa kong 14, okay siya. Bali siguro patagalin ko pa ng patagalin pa, tapos obserbahan ko naman yung 14 grams na tatlo, tapos tatlong stack na 15 grams. Tingnan natin kung anong pagbabago na meron sa kanya o kung anong ma-achieve natin sa kanya. Hot dog! maraming salamat ha sa lahat ng pagbigay ng info. JBT, maraming salamat na shoutout din. Sa group namin, Concept Riders Club, maraming salamat, ingat at madulas ang kalsada. Okay na ako sa panggilid nito. Pwede nang pang araw-araw, pwede pambiyahe. Ngayon, i-share ko lang din yung mga napulot ko. Bakit kalkal ang pinili ko kaysa doon sa racing pulley? Kasi kung daily use mo lang siya, daily use mo, pang pwede pambiyahe, mas maganda yung kalkal. Kasi yung sa pulley ng kalkal, meron siyang pin na sinatawag, gaya na sinabi ni Lolo Bear. Meron siyang pin na nagpapalamig sa cooling ng panggilid mo. Sa racing, tinanggal na yung mga pin na yun. Tinanggal na. Kaya mas maigi na yung stock mo na pinakalgal mo na lang, at least andun pa yung mga nagpapalamig sa bawat gilid niya. Kung papansin ninyo yung dry face ng, ano, ng stock, mahahaba pa yon. Sa racing, nilightning nila yung pinanipis nila. Kaya yun din ang isang habol ko sa kalkal. Pero basta ang pagkakalkal nyo is maganda, walang problema yon. Hindi yung pagkakalkal, sabihin pagka nagkakanto eh, bawasan mo yung ano, bawasan, hilahin daw yung ano, tawag dito. Hilahin daw yung pulley, tapos yung backplate, yung talim daw nun, hindi. Yung sa akin, chinekubola ko, nakatakman na ng 500 kilometer. Okay lang. Wala siyang sign na nauupod yung bola o nagagasgas o nababasag. Nasa pagkalkal po yan. Hindi basta kalkal lang ginagawa dyan. Ngayon, kung gusto nyong may mapulot kayo, search nyo sa YouTube. Lolober Works. Lolober Works. Tsaka Ngarod TV, marami kayong mapupulot dyan. Lahat ng video, panoorin nyo, pati sa panggilid, lahat ng CBT, kung paano mag, paano siya mag, convert, panoorin nyo. Okay, maraming salamat mga ka-YouTube, ka-Game Changer, sana may napulot po kayo kahit konti. Maraming salamat.